nakaraang linggo, CJ at Franz, di ba itong picture na ito ang ating tinanakay? Opo. Tama. At ngayon naman, ang ating pag-aaralan ay yung susunod na picture dito sa page 4. Pakihawak mo nga, CJ. Pakibuklat mo yung page 4. Yan. Diyan sa page 4, buklat yan, diba? Yan. Meron kayong makikita mga pictures niyan. Ikaw, Franz, kung ikaw tatanungin, anong masasabi mo dito sa picture na ito? Mga tao po ay nagsusulat. Ayan, tama. Nagsusulat sila. Ano? Alam mo ba kung ano sinusulat nila dyan? Opo. Ayan, tama. Ano kaya sinusulat nila dyan? Ang Bible. Yun, tama. Bible, ano? Sinusulat nila yung Bible. Papa, paano po ito? Kung ito po ay nagsusulat, ano naman po kaya ito? Yan. Diyan sa taas, CJ, Franz, ito si Jehovah. Ginagabayan niya yung mga tao, mga lalaking nagsusulat habang isinusulat nila yung Bible. Kaya nga, sa ngayon, meron tayong kopyang Biblia sa ngayon. Doon sa page, diyan sa picture na yan, Franz, ano naman ang makikita mo? Magbabasa ko ng Bible. Yan, tama. Kung yung tao nagbabasa siya ng Bible, ano? Kaya mahalaga na nagbabasa ng Bible. Kasi dito sa baba, sabi dito, God speaks to us through the Bible. O kinakausap tayo ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia. Kaya kung ikaw tatanungin, Franz, dapat ba tayo magbasa ng Bible? Opo. Yan, tama yun. Ano naman masasabi mo, CJ? Kaya mang si Jehovah po ay nakikipag-usap sa pamamagitan po ng Bible. Dapat po kung ipagpatuloy yung pagbabasa po at pagbubuli ng Bible araw-araw po. Yan, tama. O, tama si Franz. Binuklat niya na yung page 5. Sa susunod, yan naman ang tatalakayin natin, yung page 5. Okay ba sa inyo yan? Opo. Okay, sige. Maraming salamat sa inyo ha. Pumunta na kayo dun sa mama niyo.